Eto nga yung issue ngayon guys na sinabi daw nitong si Maring Jema dito kay Kat Tolentino, ano. Welcome back sa ating channel mga kamarites, at kung bago ka pa lang sa aming channel ay paki-click naman ang subscribe with bell button para lagi kang updated sa ating latest. Welcome back guys, at ito na nga yung issue ni Maring Jema tungkol sa sinabi niya kay Kat Tolentino dito sa kanyang Kumu Live. Dahil na-injury nga itong si Kat Tolentino sa kanyang left knee nung kasagsagan ng laro nila noon sa Signal. Ayan nga, at agad na rumispondi agad yung mga team members at yung mga teammates nito ni Kat Tolentino, ano. At mararamdaman mo talaga dito yung sakit na natamo nitong si Kat Tolentino, ano. Talagang nakakaawa dahil sa kanyang pagkaka-injured dito talagang na pilayan talaga ang kanilang team din. Dahil alam naman nating itong si Kat Tolentino ay isa sa magagaling na manlalaro sa kanilang team na Choco Mucho. At ayan nga, at inakay na siya patabi, ano, para makaupo at makapagpahinga muna. Napakasakit din naman talaga makita na ganito yung inaabot ng mga players pag sila ay nagkaka-injury, ano. Pero ganyan talaga ang sports, ano. Kailangan mong masaktan para tumibay. At eto na nga yung issue dito kay Maring Jema, no, dahil may ibang videong kumakalat ngayon sa ibang content creator na iba yung naging kahulugan nila sa sinabi ni Maring Jema sa Kumu Live niya. Kasi sa ibang video walang sounds or muted or walang voice yung nandoon. At yun nga, at muted nga, at sila yung nagsasalita or nagvo-voice over dun sa videong ginawa nila. So dito sa video na ito ay bibigyan natin ng linaw kung ano ba talaga yung sinabi nitong si Maring Jema kay Kat Tolentino nung dun nga sa pagkaka-injured niya. Eh, oo nga, sikat nga. Oh my God, what happened? Hindi ko napanood eh. And buti na lang hindi ko napanood kasi hindi ko talaga kaya makita na. At ayan guys, at bungad pa lang ni Maring Jema nag-aalala na nga agad siya dito kaya Kat Tolentino. Kaya makita na gano'n. Pero guys, pag-pray natin to. Kung totoo man, pag-pray natin si Kat. At gusto pa ngang ipagdasal nitong si Maring Jema itong si Kat Tolentino. Tapos sasabihin ng iba kung ano-ano dito kay Maring Jema. Oh no. Oh my God, oo nga. Kumbaga ramdam nga nitong si Maring Jema yung sakit na nararamdaman dito ni Kat Tolentino, ano. Dahil lahat naman na halos ng mga player ay nagdaan sa mga ganyang injury, yung kahit na simpleng mga dapa lang or pagkakaano sa mga paa nila. Talagang masakit na yan guys. Kasi naranasan din naman itong si Maring Jema yung mga ganyang injury, ano? At makikita nga natin dito sa ating picture noon na itong si Maring Jema ay na-injured nung siya ay nasa Adamson nung kalaban nila dito yung St. Benilde, no? Sa third set namali siya ng baksak. Noong una ay ayoko. Alam kong talagang gano'n na yung paa ko, pero hindi ko iniisip na gano'n kasi nga gusto positive lang. And hanggang sa tumatagal talagang sobrang sakit na niya. Tapos yun po. At ayan nga, at mabuti ay mabilis yung recovery dati ni Maring Jema, no? Dati po ito, ha? Hindi po ito ngayon, ano? Baka may lumabas na naman na video na injured si Maring Jema. Hindi po. Dati po yan. Bale, ina-explain lang po natin dito sa video natin ngayon na na-experience din ni Maring Jema ang ma-injured. Kaya wala pong katotohanan yung mga false information na may sinabi itong si Maring Jema na against kay Kat Tolentino. Oo nga, ito na. Nakita ko na. Okay, sana yung replay. Ayoko makikita. Ay. Ayaw niyang makita kasi nga nasasaktan siya para kay Kat dun sa pagkaka-injured nga nung legs ni Kat. O diba, sakit na sakit nga sa pakiramdam itong si Maring Jema. Kumbaga parang ramdam niya yung nararamdaman ni Kat ng mga oras na yun. Yung parang siya yung nasa kalagayan ni Kat. At dyan nga eh napamura itong si Maring Jema. Kumbaga expression niya lang yan kasi nga ang sakit. Yung bang ramdam na ramdam niya yung sakit kay Kat. GG Community International, thank you po. Alam niyo, every time talaga na may mga na-injured, kahit hindi teammates, pero sa ibang team, or basta kahit hindi ko siya as in super close, pero pag mga ganun, ayoko talaga ng mga ganun nangyayari. Kasi wala, syempre kung ikaw nandun sa kinatatayuan niya, di ba? Ayun o, si Ate Rachel din na-stretch, ano din siya. Ay, ayan, i-replay na. Oh, ayan guys, narinig na natin yung sinabi ni Maring Jema na kahit nga hindi niya teammates eh. Yun nga, kung kahit kanino ba man yun mangyari eh, talaga nga masasaktan din siya. Kumbaga, likas dito kay Maring Jema kasi yung maawain kasi siya guys. I-replay na. So, every time na gano'n, kasi parang isipin ko pag ako nandun, and syempre na-experience ko din na talagang na-injured na malala. Yun, parang hirap kasi, diba? Tapos... At ayan guys, at after nga nitong si Kat Tolentino, eh, sumunod nga itong si Des Cheng, yung hinliliit niya, eh, ayun nga, na medyo na-injured. Pero thanks God po at itong si Kat Tolentino at si Des Cheng ay okay na po sila ngayon. At yun nga guys, para sa gagawa ng content dito kay Maring Jema or sa iba pang mga volleyball players, wag naman sanang mali yung information or mali kasi dito yung nakita kong video sinadya eh kasi talagang minute tinanggal yung voice ni Maring Jema para mag-iba yung ipahatid niya sa mga viewers niya, kumbaga para magka-issue dun sa video niya, so wag naman po sanang ganun, dahil kawawa naman po yung taong gagawan yun ng issue, yung mapag-uusapan siya or yun nga, mauumpisan po kasi ng pambabas yung mga ganyan eh. Kasi yung ibang mga bashers, dahil nga sa panalo itong si Maring Jema na yun nga sa Creamline, nung nakaraan. Kung napanood nyo po yung video natin na yan, yung pagkakapanalo ni Maring Jema, syempre hindi may iwasan po ang mga bashers po dyan. Ayaw nilang nagwawagi itong si Maring Jema or masaya si Maring Jema, talagang ibabash nila. At ayan nga ay may gumawa ng issue dito sa sinabi ni Maring Jema sa Kumu Live niya dito sa injury nga nitong si Kat Tolentino. So ayan po, nilinaw po natin na wala pong foul na sinabi dyan si Maring Jema. Sa katunayan eh mas nag-aalala pa nga siya dito kay Kat Tolentino, Hanggang dito na lang muna ang ating for today's video. I'll see you sa ating next vlog at pumunta naman po tayo sa ating shoutouts.